Dr. Roberto Gowrie. Sa ginawa Uya ore, fix, yan lang sinto, fix, yan lang review. Yan lang siya may tatap. Sa tingin niya, na inakiyak. Ari, sawa, sinabi lang yun. Uya, may mananangon na kontik. Yan sa nalagang tik. Yes, Dr. Roberto Gowrie. Mapatagantara, uy, marara sila din. Nilagsabog sila din. Nilawalang masukan sila din. Nilawalang magandakal ni Ogaluan ni Siyapatenan sila din. Igan na yun lang, deke nagpisya ko. At kung kamuti, yatayarakan ko ito view. Ano ko ka ba, view? Kuya ulit, yan na rin ulit murang hanggang. Pagkagalotara niya, ganito siyepet. At pagkagalotara, ikananggalan na niyo nata pa, dito na. Nisirito, nanong naragatang, gano'ng pahinya na nono. Na gano'ng pahinya, din masangkulit, dinanet, sa siti. Ari, sinsalatara, magandalawa, pamakasita-kasita, naliyong tira na sa red, na niya,